Ayan guys, ngayong araw nga pala guys, ay balik tayo sa realidad ng ating buhay bilang isang nag-aalaga ng mga livestock. Share ko na din guys, kahit hindi kayo nagtatanong kung kaya wala kami sa aming mga alaga guys, or hindi kami yung nag-aalaga sa kanila, or wala tayong update dito sa ating Facebook page guys, kasi nga nasa Davao kami guys. Sa lahat nga pala ng nakakaalam dyan, mabuti at alam nyo. Kidding aside guys, yun nga ang nangyari guys, kami ay pumunta ng Davao para manood nga ng laro ng Team KDHI. Sa lahat ng nakakakilala sa amin personal guys, alam nila talaga na mahilig kami sa larong basketball. At laking pasalamat nga din natin guys kasi nga na-invite tayo ni Doc Arthur Carpintero na siyang team owner at the same time coach ng Team KDHI. Kaya grab the opportunity agad guys at nang makakita tayo ng mga magagaling na manlalaro. Maaga nga pala akong nagpalabas ng mga kambing dito guys kasi nga napansin namin 2 araw na simula nung nakauwi kami, umuulan nga dito sa amin guys tuwing hapon. Around 3 to 5 p.m. guys talagang bumubuhos yung ulan. Kung kaya nga din naman guys sa pagdesisyonan kong maaga silang palabasin para nga masatisfied din sila sa kanilang pagkain. Syempre guys ayaw din nating maabutan sila ng ulan tuwing hapon kaya kailangan talagang maaga para mamaya sila na lang din yung papasok sa kanilang kulungan. Kapag maaga nga kasi namin silang napapalabas guys ay kung minsan umuuwi na lang sila ng kusa tuwing hapon. Dahil nga rin siguro guys satisfied sila or busog na rin sila kaya pwede na silang umuwi din. Pero let me remind you again people or base din sa experience namin, hindi rin naman maganda guys na sobrang aga sila kung pakawalan or pagpapastol. Yung tipong 7 a.m. pa lang or 6 a.m. pa lang ay pinapastol mo na sila. Maaari nga kasing magbasa yung kanilang mga dumi guys dahil nga sa aga nung pagpapastol natin. Yung tipong kahit basa pa yung damo ay pinapakain na natin or kinakain na nga nila kasi nga napakawalan na. Mas mainam pa rin talaga guys na maging maingat tayo sa pagpapakain sa kanila at nang sa gayon ay hindi tayo magkaroon ng napakalaking problema. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Sa mahal ba naman ang mga gamot nila sa ngayon guys, mabuti na talagang magkaroon ng ingat. Bale kaninang umaga nga pala guys ay nakapagbigay na kami ng mga kumpay para din sa aming mga alagang baka. Kung kaya itong isang ating alagang si Abdul ay naghihintay na ng kanyang tubig. Ang lakas-lakas pa namang uminom nito guys kaya talagang wari ko ay uhaw na to kasi nga naubos na rin yan yung kanyang kumpay. Share ko lang nga pala guys, itong mga bago pa ito si Abdul sa amin ay talagang hindi ito nagpapahawak at talagang mailap sa akin. Pero pagkalipas nga guys ng 3 buwan ay eto na nga si Abdul at napasanay naming magpahawak na siya. Kami kasi yung tipong nag-aalaga guys na syempre kinakausap din yung mga alaga kasi alam namin nating may damdamin sila at kung minsan ay nagpapalambing din. Ewan ko ba kung naniniwala kayo na kapag binigyan mo ng pagmamahal yung pag-aalaga or gawain mo ay talagang maganda rin yung sukli niyan sa'yo. So yun lang guys, bye!